Wala ko yung antay. Ano ka, kuya? Sige, sabi dito na siya yung Kan? Kailangan yan. Isa? Oo. Ano yan, boss? Aros kaldo. Aros caldo. Kailangan na ganito para maganda-ganda Pasando pagsando. mo na sa banda to. Isa lang eh. Ilan? Kailangan yan. Isa? Saan ka? Dapat mas susiga itong hangin na to. Parang bibili. Sarap yan. Sobrang sarap. Ano? Ate, isa lang sa ano. Paano? Isa. Mag-update na kayo. Panda ito, panda. Ayun na ito. Go to play with it. In-order mo kayo. Ilan po? Balot? Sa oras kalda balot? Sa oras kalda balot? Ang ganda. Pista na. Karoy. Siguradong makita ako dyan. Kuya ako. Matang yan. Sa inyo po. Tatlong goto sa aros caldo. Balot mo yun? Tatlong goto, isang araw special balot. Tinandahan. Ganda mo yung pagstagdo. Ano sa inyo kuya? May laman na itlog? Balot po? Alas kaldo na ba nagdalawa balot? Ilaw siya. Go to puti. Kaya yan tayo itlaga. May itlog na naman to. Ayan. Ito, Bas, bawang pa yun. Kanya kong bawang doon. Wala na kong bawang. Kano? Complete mo. 15. Ito. Yung egg, mabayaran. Aros caldo. Goto ang sila ng video. Sarap. Masyadong nilulurin mo lang isa. Akala ko mag-isip. Akayin ba ko dito? Ayoko. Takot sa tuhod yun. Ito, nilulurin mo lang. Diba? Gawin mo yan. Okay na to. Aros caldo special, dalawa. Saan yan? Saan yan? Saan yan? Aros caldo?